Saudi Arabia nangulit kay Pirding Inita. Toda boy may adyo sa Japan, sagaran nakabalay nakapalit pagsakyanan. Bawal mamista May guys. adto sa Malaysia, Kain lang tayo ng sa saging, guys. Singapore o Korea. May adto po sa Thailand, sa China, sa Ay siya, dong, kumot, oy, Gusto nyo ay siya, saging guys. Sarap nito guys. ilawe ko dong. daghang TNT sa Tingnan nyo New ito. York o California. Nakasila o kusasing mangulit na sa Bohol. Wat unta ang kagool, isalikway ang kamingaw, sa paryente tamo doa. Walang nagpista ngayon sa Tagbilaran guys. Dahil pamultahin ang mayo. Sa Grisya, Alaska, o sa Roma, sa Egypt, Israel, o sa Jordan, aduna sa Iraq, o sa Iran, halos tibuok kalibutan. Mangulit na sa Bohol, Sarap talaga ng saging guys. wat unta ang kagool, isalikway ang kamingaw, sa paryente tamo doa. Time check guys is Sa Mars, Jupiter, 7:30 in the morning. Sa Mercury, Ito lang ang masaw ko guys. Inamos, sa Saturn, Neptune, dito may bakasyon. Sa Uranus, sa Pluto, nagpabrikan puto. Pagkalakawan gayot ning mga bulanon, pero di mo sipya Dami, guys, oh. kundo na'y pista celebration. Labi na kundo na'y liwa. Busin ko po lahat. Ay siya, dong, Kasatampo, subasta, pakias, reunion ug tapos. Kung magdungan pag-uli ang tuas sa abroad, piligro jamo ang buhol ug maunlod. Mangulit na sa buhol, Delicious. wan unta ang kagool, isalikway ang kamingaw, sa paryente tamo doaw. Apan kami diri sa Bohol na lingaw, may binignit, dumog, o tek-tek na ilogaw. May lupon, lambay, alimango, bulinaw, may mainit nga sabaw sa Okay, guys. lingaw. That's it for today guys. Mangulit na sa Bohol, Thank you for watching. kagool, isalikway ang kamingaw. Please like and subscribe and comment down below. Mangulit na sa Bohol, Boy. wat unta ang Bye-bye. kagool, isalikway ang And to kamingaw, God be the glory. sa Thank paryente you. tamo doaw. Lukat na mong tikit.